today's video, ang gagawin ko is mag-i-install ako ng replacement screen for iPhone 6 para doon sa cellphone ko. So, yun guys. Punta na tayo doon sa installation.
maganda siya. Natutuwa ako, maganda. So, para dito sa screen, LCD screen para sa iPhone 6, kung paano mag-replace. Thank you so much for watching, and kung meron kayong mga tanong about this product or kung saan ko nabili ito, ilalagay ko yung link sa description box. Tapos, comment nyo lang din kung meron kayong mga tanong, yung mga hindi ko pa nasabi. So, ayun guys, thank you so much for watching, and sana i-like nyo po itong video na to kung nagustuhan nyo, and please share and comment and subscribe kung hindi po kayo nakasubscribe.